Mas malsa ko, ma'am. Alam. Go, Ben. Panindot ko pag una. Okay, it's recording. Wala ka balog, ahaning padulong record, ani? Okay, so naming of ions. So, ions that refers to cations and anions. So, anita din sa baba. So, we have particles of matter which we call as the atom. Pag si atom, dapat the same number of, sa ganito, the same pag si atom, the same ang number of protons, neutrons, Electron. And electron. If the same ang ilahang number, then we call them atoms. Pag nag-differ ang electron, we call them ion. Pag nag-differ ang neutron, we call them isotope. Only protons will not leave the atom. Okay? That is why, again, the identity of the atom is based on the number of protons. Muna, yung atomic number is the number of proton. Kung pila ka buok ang number sa proton, muna yung atomic number, and that is the identity of the atom. Muna, ang atomic number is very specific with every element. Walay element nga nagkapariha og atomic number pero dili sila parihang nga atom. Nakasabot? Am I clear? So, now we are talking about charged particles or atoms nga nag-differ og electron. Now, kung si electron, muhawa siya or madugang dito sa atong atom, the charge of the atom changes. So, from an atom, it transforms itself into ion. So, depende na dayon kung sa siya nga klase sa ion. Kung nagdugang siya og electron, it becomes more negative kay mas nanaghan ang electron compare sa proton. So, it becomes an ion. If it releases the electron, then it becomes less negative. So, mahimo siyang positive, which we call as the cation. So, charged particles are atoms which releases or accepts electron. Now, depende ang iyang value sa iyang number of protons nga gi-release or iyahang gi-accept. We also call those charges as the oxidation number. So, ang oxidation number is the number of electrons either released or absorbed or accepted by the electron. Now, let's have first the cations. Unsa ni mga cations? Kaning mga cations are atoms that releases their electrons. So, are ions formed when metal, so nakaspecify siya nga metal atoms only. So, dili siya pwede sa non-metal. How about metalloid? Now, metalloid could either be a metal or a non-metal. Depende sa ilang behavior, silang capability. Now, when metal lose electrons to become stable, such as the elements from group 1A, group 2A, group 3A, group 4A. Nganong walay labot ang B? Because lahi ang behavior sa B o sa A. Mas dali natong ma-determine ang behavior sa representative elements compare sa kanang transition metals. So their ionic charge are positive and are numerically equal to their group number. Because, this is an atom of aluminum. Aluminum has 1, 2, 3 valence electron. Now, unsay rule dapat i-follow ni aluminum? Is it octet rule or duet rule? Octet. Very good. Octet rule. So, what is more or what is kanang mas favorable for the atom of aluminum to do? Release the 3 or accept 5 more? Release 3. Very good. Release the 3. Kung imong nagtawon,
3 versus 5. Asay less energy iyahang magamit. Ang 3, ma'am. Pag-release sa 3, ma'am. Okay. So, it is more favorable for the aluminum atom to release the 3 electron rather accepting the 5 electron. So, kay nag-release man siya og electron, equal pa ba ang number of protons and the electrons? No. No, no. No. Dili na sila equal. So, kinsa may mas daghan karon? Proton or si electron? Proton. Proton, ma'am. Si proton. So, kasi proton man ang daghan na, therefore, ang iyang charge, is it positive or negative? Positive. Positive. Positive, Now, ma'am. how many protons ang mas daghan compare sa electron? Tolo. 3. So, nakita dire, the 3 charge of the proton is positive 13. The charge of the electron is negative 13. So, 0 ang iyang total charge kay atom pa man siya. When it turns into an ion, dinhi nga part, naa kay charge of proton still, wala manigawas ang proton sa imong atom. Ang imo lang nahilabdan is the electron, still na siya positive 13. Pero si electron, naging negative 10 lang. Adding them, we have a total charge of positive 3. So this is now what we call our charge or oxidation number. Oh. Nakasabot. Any questions? Yes. Yes. Okay, very good. So let's go to, so kung di ba nakita naman nato dito sa Lewis electron dot structure nila, kung unsay ilang group number, maupod ilahang number of dots sa gawas, di ba? So that means parihara na sila tanan. Group 1A, isa ra gyud ka electron ang ilang pwedeng ma-release since isa lang ka dot ang naa sa gawas. So, all of them have a charge of positive 1. On the group 2, di siya positive 1, positive 2. So, we have group 2A, sila tanan have 2 valence electron. So, which is better for an atom to do? Release the 2, accept the 6. Release the 2. Release the 2. So that's why it has, all of them in the group has positive 2 charge. So si aluminum ug si boron po, the same sa sila because they are in group 3. Now, in naming cation, dali ra kaayo. Kung unsay name sa element, pag makat-ion siya, maura gihapon to iyang name. It will not change. However, di ba group A pamanta? Dito sa group B, lahi pod ang iyahang lahi pod yung sitwasyon. Na siya gitawag og multiple charge. So ang mga atoms dito kasagaran ang ilang charge kay 2 plus or 3 plus. Baliktad. Plus 3. Okay, charges. Oy, sakta. Pag mag-storya tag charge, we have the number Bali. 4. Oh. Pag oxidation number mo ni Oo. Ma'am, sa ganit tawagan ng magunang number, ma'am. mag-charge. Charge na? Pag maulahi ang Oxidation number, number. oxidation number. This is an Ma'am, example nangutana of dyan ko, oxidation ma'am. number. So, clear na ang pangutana. Kay lahi man good kayo ng isa-isa ra ang pangutana good. We Lagi, have ma'am. ang grammar rin. Kanya, ma'am, dito sa answer na mo, ma'am. Wala pa ma'am may kabalo ato, ma'am. At least, Oo, nakabalo Armin, ko namutan. kung say kuan. Kabalo ko, how far have you gone through with your module? Nakasabot ba mo siyang gibasa o ba? Kay nawi o ba, mabasa lang. Ibasa lang. Wala gisabot ang ibasa. Ma'am, usab gito ma'am, lahi. Sige lang kay. Mag-quiz man pud ko di anhi sa kuan sa after ani atong discussion, na ko'y quiz. Wala na, walang wifi. Naman good kay wifi din. Sige, kung ba? Ma'am. Madungog na Don't ko you ba? Ako, ano ni ma'am. Palihog ko Ma'am, karagdagan ko. Para ako na sa'yo madunggan ha. Okay, now let's go to
the group B or the transition metals. So, unlike sa ato ang group A, in basic chemistry, sa inyong level, ang group A, isa ra gyud ang oxidation number. Nakasabot? Sa chem nato, we kanang assume that group A has only one oxidation number. So, unya na taan ang daghan kaayo pag niabot na ta sa atong mga majors. Pag abot na nato chem 2. Now, sa chem 1, diri sa ta mag-focus nga isa sa pero naay uban element sa transition metal nga tagduha or more. Depende sa ilahang behavior. So, say for example, let's have, unsa ni siya nga chemical element? Iron. Iron. Okay. Let's have iron. Ano wala na ako na siya butang iog? Kanang symbol. Okay. Iron could have two charges. This is the 2 positive and the 3 positive. Or it has 2 oxidation numbers, the +2 and the +3. Nagyunsa ni pagkahitabo. Let's look into the electronic configuration. So we have here the S, the P, and the D. D. Na kung ato na siyang i-arrange, mapod niyahang Bohr's atomic model. Kung lantaw na to yung Bohr's atomic model, na siya'y duha kabok dira sa gawas. Now, dili na ta diretso, okay, tanggalan natin yung duha kay siya may nasa gawas. Automatic, di ba? Mo ginatong notion. So, by just merely looking at the Bohr's atomic model, dili sa tamulantaw din ha sa iyahang electronic configuration, automatic ta maka-assume that iron has 2 positive charge. Diba? Now, after na ito gitanggal, wala na ni. Erase na na C4S2. Let's look into the rest of the electronic configuration. Kompleto 8, diba? Unya, kay naamay D nga nagsamok-samok. Naay atomic orbital nga D, which is dapat na siya 10. Unya karon kay 6 raman kabuok ang 6 raman jud yang sulod. So para mas stable siya kay naka-add man siya sa iyahang burden. So naa siya effect. Ang presence ni D na ay effect sa iyahang total performance. So naka-unbalance ni sa iyaha. Karon natin gitawag half field and full field stable. Nasabtan ko? Yes. Yes, ma'am. Karon, unsay favorable ani nga subatomic orbital? The half field or the full field? Half filled. Field. Field. So kung half field ang favorable sa iya, dali ra kayo. Matanggal ra niya ang isa. So, pagtanggal niya sa isa, the half field stable na siya. So, every suborbital is stable. Na-follow na niya ang octet rule at the same time, ang nagpabugat sa iyaha is half field stable. So, pagtanggal niya sa isa, pila na tanan ang natanggal? Isa. Isa ra. Tulo, ma'am. Tulo. Tulo na siya plus 2 and plus 3. nasabtan giyon sa to pagkuha. Yep. Yes, ma'am. Buwan ako ha. For transition metals like iron, automatically, based on its Bohr's atomic model, matanggal ang pinaka-outer nga 3. Since octet rule naman siya dinhi sa sulod, okay, naunta siya. Nakapan lang kay na siya another orbital which is the subatomic orbital. Karon makaapekto ang presensya ani niya sa stability sa imong atom. Kay makaapekto man siya ato siyang lantawon kung is it half field or full field stable. Nakita na to na full half mas favorable sa yung half field stable. Kay isa raman ang pwedeng tanggalon. So we can delete that one
And then, we have a stable atom. So, since tulo na tanan ang atong na-delete, ang iron could either be 2 plus or 3 plus iyang charge. Or iyang oxidation number could either be plus 2 or plus 3. Nasabtan ang oxidation number. So, na siya isulod din ha. Now, in naming kinsa rin? Donabelle or Mary Joy? Sinong sala rin sa kanila? Ma'am, dapat i-talk sa yun na to na. I-talk na to na. Kisa na. Mo gani, ma'am. Dili sa larin. Itolpo na to na, itolpo. Okay, now, let's go to the rest of the multiple oxidation number nga cations. Now, di ba atong rule in naming them kung unsay ngalan sa element, mora pod na ngalan sa iyahang cation. Nakaiduhaman ka book iyang charge, di man pareha sa group A nga tag-isa lang. So, unsa ka better nga mahitabo? So, we have the stock name and the classical name. Now, the IUPAC, or the International Union for Pure and Applied Chemistry, embraces the stock name. Nga naman, mas dali. Kaya pareha ni may lead. Ang plumbus o plumbic, how do we know nga Ganya stay in the house. So, unless kumingon ka og lead 2, kabalog yun ka nga iyang charge kay 2 plus. Oh, kumain kag lead 4, automatic 4 plus ang iyahang charge. So, mas easier i-memorize ang stock name compare sa classical name. So, that's why we use the stock name rather than the classical name. Pero mas daghan sa mga mas daghan sa mga baligya nga tambal para sa kuha kanang ko kanang anemic. So I need iron in my body. Di man ka pwede mo palit og iron or else kibo na lang na nimo ng metal nga iron. So dapat naka-combine siya, naka-salt form siya. So imong paliton is ferrous sulfate. Now, kasagaran sa mga tambal, mga inana pa, mga classical name ang ilahang ginagamit rather than iron to sulfate. Pero kita, for now, in the modern times, we will use the stock name para mas dali siya ma-identify. Pag minsan iron to, automatically the oxidation is 2 plus. So, in naming the cation with multiple oxidation number, we have the name of the atom, and then parenthesis inside it is a Roman numeral representing their oxidation number. Nasabtan? Nakasabot? Yes, ma'am. Okay. So again, name sa atom or sa cation, and then parenthesis. Inside the parenthesis is a Roman numeral representing their charge. So there are monoatomic cations. So these are cations formed from single atoms. So parihanin nila. Muna gitawag sila monoatomic. But there are cations also made from multiple atoms. We call them polyatomic cation. Pero so far, isa ra gyud ang ginagamit sa nature ani. Kani dili kini siya nag-exist unless imog yung ipagdiitan si hydrogen kay water. Kani gyud kasagaran nag-exist. Diba? Kasagaran gyud natong madungog is ammonium. Now, how does ammonium is done? Giunsa man na siya pag-abot sa world. Now, we have N. How many dots are there for N? 5. 5. Oh, sige, sulat na to 5 ka dots. Sige daw, Be, get your paper and your notebook. Then, sige. Hi, ma'am. Hi, ma'am. Si mama na, no? Si Mog yung mama, Ben. Magkuha sa ma'am. Oh, sige. Pagkuha. In 10 seconds, nakakuha natin. 9. Yun.
Ana, lagi nag-ingon na siya nagklase po ni. Ay, ma'am. Okay, ma'am. Lo. Okay, Notebook, yun, Ben. ma'am. Sige. Papel lang. Nanay, ma'am. papel o notebook. Nana, ma'am. Okay. So, write Ano, ma'am? number of dots for nitrogen. Nitrogen? Oh, number of dots. Then can you put the table here? Sige daw, be, show your output. Show to me your output. Wait Asa lang, man dili ata? maklaro. Ay, hintilis. Okay, Manong dili kuwan. naman na maong. Kuan magod, ma'am. Na ako'y background. Nara nag-background. Oo, true po ni Nicholas. Lisod ka Kasi ni kulit ganina, ma'am, nag-sunset, Asa daw, mura, pakita daw ko no ko. mura bulan. Kayo, ano. Ipatunga-tunga ko daw ko no na Kirk daw ko Oh, no. sorry. N, ma'am, no? Itong N, that structure niya. Oh, very good, Nicolette. Kinsa pa? Very good, Malon. Ma'am, Marcera. Asa naman Ma'am, yung mabali. Aurelias? Ma'am, mabali. Ma'am, pero ilaw. Nabali ako, Adjust nabali. lang. Kagula. Aha Nabali naman. ako. an. Okay. Kajut lang. ma'am kayo. ako. Time na Wait daw. lang, ma'am. Ako, dili na ko yung meron. Pero, N. Okay, very good, everyone. Asa naman yung uban? Wala naman yung uban lagi. Ano mo ba ito nabali na? N. Walay video ang uban. I-click Person ang man would be blood. Yan check ang mirror my video. Yan check na. Naman na sa imong. Tama na napita. Di ba? Ano, Nang diba? stop video tapos na gamay nga arrow. Mo nang i-click tapos. Okay. Now. So, Wala, very good na. Very Wala pa? good. So, ingan ana siya. Pariha ta. Wala pa Kaya dito. kita. Wala. Ano pariha? Compatible minimum. Lagi. Okay. Kailangan compatible. Kabandosyon. Pero pariha raman siya. Taas maghihapon niya hang duha. So, this and then, di ba magdugang taog 4 ka hydrogen? So, Oh. 4 ka hydrogen, di ba na 3 daan dira nga walay pair? So, dinha nga pair si NH4. hydrogen. Oh. Unya, kay tulura man ang dots dira nga walay pair. Kaya di ba? Tulura na? Add ka isa ka. Oh. Muna gitawag na tog ammonia. So, stable na siya dapat by that time. Oh. So, karon kay NH4 man, so naay isa ka hydrogen nga Sulfot. insert. Oh, may insert ang isa ka hydrogen. So, making nitrogen forced to release one of its electron. So, iyahang Napugos. Napugos sa day siya. iya og release sa iyahang electron. Have you Nye, seen hindi it, mo guys? ba tingunana? Oh, ganyan talaga eh. So, Na. karon, Dili pugpul, ma'am. Ha? Ano mo na? unsaon man ang ako ang kon? Unsaon Pwede man nila? ako ang video? Nasa, Unsa man to, ma'am? Akong Ano man video na? ay mulahin siya. Pwede din ang Kaya, inana, ma'am. Karon lagi ko ana. Surot. exception na siya, ma'am, no? Nana sa virtual background. Brad, virtual ion mirror. I don't like mirror. Okay, go. 7 minutes and 41 seconds. Sige lang. Go. Oh, ayan. How's that? Oh, ang galing ko. So, yan. Ma'am, karon like ko baluan ang rule, ma'am. Kanang mo. Mo gani, ma'am. Ana niyang walaon yang isa niya ka. Mamang ko na nahitabo sa hydronium. So, let's have hydronium another. So, di ba, mo na siya, nahimo siyang NH4 positive. Ano man to, ma'am? There's also what we call as exemption to the rule. And number one sa exemption, si oxygen and si Ammonia. hydrogen. Labaw na itong na yung mga mga D Carbon sad, ma'am. Carbon also. So, mo na Description. siya. Nasabta na si ammonia. Anong na yung ammonia? Oo, kay napugos siya. Oh. So, let's have oxygen. Okay, write oxygen's atomic, Lewis Lewis. Dalton. 6. Ma'am, una ko, ma'am. Very good. Very good. Asa, pakita na yun. Very good. Oh. Oh, hintelis. Kapag sa ma'am, oxygen. Oxygen, ma'am. Yes, oxygen. Very good, guys.
Very good. Very good. Very good. Saan nila niya ba? Ma'am, mangutana lang ko, ma'am ba? Ang Sa- sama. Di Sa maklaro mo. charges, ma'am, o sa Ah. oxidation number, ang sa oxidation number, kato na lang sa answer niya, ma'am, no? Ang kaya Parihara ng charges, eh. charge og parihara Lahi, ng ang charge og oxidation oxidation number. Ang pero position ang- ra nila ay nagkalahi. So say for example, may kag oxidation number nag-una ang sign taysa ang number. Kung mayong kag charge nag-unang number taysa ang sign. Sign. So Kung mag-answer ka, ma'am, kung sa man na may tabo. later, we Ang will have that oxidation- later, ha? Kung oxide na kin. Ang oxidation, ma'am, no, kayo basta nakahatag na okay. siya. Ana. Nakarelate Wala nanay mga siya, pakapin. Kanang nanay, pakapin nga, mga Oo. oxygen, tapos mga, okay. Oo, ana. Yan. Kada, O taka lang mo, dili later na. kada akong pagsabot. So this is water. Diba? Oh, Water na siya. Muna stable niya nga formation sa water. H3O. Unya, Ayo. nag-hydronium man ka, so you are adding additional hydrogen. So, di ba, hydronium ta? Forcing oxygen to release one of its electron. Ma'am, naki-question, ma'am. So that Anong becomes katuloy sa- H3O positive. What then? Pwede po na siya may mong H4O. Dili siya pwedeng H4O. Di na pwede masumpayan ng Naman. isa. Dili Wala na. wala Ay, mo na i-roll sa Isa mo na ragi i-roll pwede sa, niyang ma-release. sa nature. Yes. Kay mo na i-roll Isa sa ragi Yeah. iyahang pwede nga tanggalan. So we have the hydronium and the ammonium. So kaganina unsa kanus ata magbutang sa oxidation og kanang charge, di ba? Muna yung pangutana. So, say for example, mayroon kag chloride. So, dili lang chloride, di kayo maklaro. Sulfide. So, sulfide is SO. sulfide. Sulfide is S negative. S is negative. Negative. Si Ben, kay gao na si Ben. This is sulfide. Pero kung mayroon ta og Sulfur. sulfide nga gusto ta butangan siya og charge, dapat it goes to a process ngan mahimo siyang sulfide. So we have there S naa siya 6 ka dot. Di ba na siya 6 ka dot? Oh. Na siya 6 ka dot. Ano naman ko? Na siya 6 ka dot. Now, kanang 6 ka dot, say for example, nagpaduol si calcium nga manghatag po og duha. So gihatagan si sulfur og duha ka electrons. electron. Duha ka electrons So, ni calcium. mauna day na mahitabo. So that means si sulfur kailangan siya og Ang oxidation, ma'am, kay kung makahatag na siya og electrons or Yung makadaw. tag-oxidation, inani siya, diretso siya. Sige. Ma'am, Pero ma'am, kung may puros man ngon sila ka ng og metal, charge, ma'am. Ngano ga ionic mga Ay, charge. charge pa itong isgutan dang. Okay. So, muna, di ba niagi na siya process nga nagdugang na kag dots kani og katong ito. So, muna nahimo siyang naguna na ang meaning nga na siya duha ka negative i-add ng charge na siya. Sige. Oxidation number, charge. So, kung inani ang process, kung nakainani na yung process, kung nanatay chemical reaction, charge itong gamiton. Pero pag nagbutang lang ta din ha, for the sake nga mabalaan na to, pila iyang probable probable lang nga electron ay duha ka electron nga pwede niyang ma-accept. Mo na meaning sa oxidation. Pero this one, it's already done. This is done. It's to be done. Gets? Ako mo na siya gilabot. Yes na, ma'am. Yes. To be done. Kani siya wala pa. Kani siya kumana. Na-get? Ito ma'am, balik ka galing ng ikuan ma'am. Isa pa Ay, English siya. na kuan ma'am, Bisaya.
Wala pa. So meaning, Humanag, ha? duganganan pa siya og duha. Duha. Kani siya humanag, dugang. Nadungagan Pwede na. rin Ginagdugang. siya actually. Pwede rin na silang duha imong gamiton. Pero mas nindot kung kani imong gamiton. Pag-asa ra, ma'am, oy, para di may malibaw. Unya, kung gauna ang kuan, ma'am, ang charge, tapos kuan, pwede po nga ma-oxidation number ang Ma'am, less than 1 minute na lang, ma'am. Less than 1 minute na lang. Sige lang. Pag off, Continue. balik ka pa Continue na. natin. Dahil hindi ma'am maputol, di ko ka-smile. Fruits. Sige, let's stop muna the recording and then let's have another session. Bye. Bye-bye.